see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good afternoon, 12:06 na guys. Kagabi na, hindi ko na na-end yung vlog kasi nalobat na kayo. But, yan, nakaligo na to. Yan ako, yan. Kaya ligo ko lang. So, ito na lang yung ilalagay pala sa luggage. Ang toiletries. Okay, baba. Mag-ayos na. And then yung mayon, hindi talaga nagpakita. Kahapon, yun yung pinakamaganda. As in, ngayon hindi siya, ayun, natakpan ulit siya. Yes. We still got stuff in Manila. I know. Nakaayos na ako. And, na-blower ko na yung aking book. Tinawag ko si Holly. Kasi gusto ko rin i-blower ang book niya. Nandito si Tito Cloyd. Is Tito Cloyd wearing uniform? For work? No, Come on. I don't think so. Okay. Baka nag-live sick na naman siya. That's it. See? Okay. Na-finalize na lahat. Ayan, na ibababa na lang yung ating mga luggage. And mamimiss ko tong view. Yeah, I'm gonna miss that too. Yeah. Yung mayon dito lang nagpakita. And it's Buti lang talaga kita ko siya. Tapos nung nagpakita siya, sobrang ganda. Pero wala naman akong wala akong masyadong tulog nun. Yeah. Come on, Holly, here. Yeah. Last look. Holly, come on. 2:20 pa lang ata. Or 2. Bye, Mayon. Bye, Mayon. Bye, ocean. Bye, mountains. And bye, neighbors. we You gonna don't have miss? maybe. Oh, huh? Are you gonna miss? Yeah. Yeah. Okay, I pababa ko want na. the SM. Pababa ko na yung gam. Baka over, ako, mag-access ako. Access ko. Bayad naman tayo. As always naman. Pag, pag Bicol to Manila, nababayad talaga. Kasi may mga nilagay tayo dito. Bababa na to. Okay, bye! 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 We're gonna say goodbye to this beautiful house. And the view. The end of view. Dala ko ng tissue kasi walang tissue ang mga CR dito. Okay, we're gonna say goodbye to this beautiful house. And the view. Yes, and we would like to say thank you to Tita, Titos, Titos, and uncles. cousins, aunties. Yeah, for letting us Stay stay here. here. We have had great Great holidays here. holidays. Okay, we're gonna lock the door now. Come on. Let's go, guys. Let's go into the car. Lock na ba yan? Wait, Baba. Is this lock? Don't forget the phone. Oh, Sirado na. Nakalock na, okay. Lahat na ba? Hindi ko na sirado na. And off na ba? So open dito? Enough na yan. Pati fridge? Okay. Iso na ka na nagro. Okay. Sagot nga na sa refrigerator. Oo. Tigong niya. So wala nang magugulong dyan. Wala tayong naiwan. Wala na. Passport, yung ticket niyo ha. Yeah, hindi pa. Bye guys! Bye. bye. Oh. You bring this one. Kaya. Bakit pag nag-install dapat yung isa sa inyo pa nag-install lang dito? Bye, bye. Ito ako sa'yo Bye, bye to the Eva. Bye. Bye. Wala nag-lock. Hindi, wala na lang ano po ang load. Iyo, ano ba? So, 80-80 lang. So, ano pag... Bye, bye. Bye! Bye, Cloyd! Alasan mo na kami digita dyan. Bye. I miss you. Mainot na ka mo? Punta kami. Nakamotor. Ikaw lang muna ko taka mo Hindi na. dyan. Ikaw lang wala ka mo. Ikaw na. Alasan mo, alakitin mong kasaro nga. Kuning kato. SM muna tayo saglit. Our last gala dito sa SM Legazpi. Last gala with Lolo and Lolo.
Si Mama, kasama pa namin si Papa. Ito lang tayo doon sa may mga appliances. Here, Papa. Second floor ba yun, Ma? Third floor? Third floor ba yun? Dito ba yun? Dito. Kabili ka? Kunin natin yung kunin natin yung TV. Ito yung TV. Kaso, babalikan na naman. Pagdating na lang daw ni Mama. Wale! So, babalik na lang sila Mama sa pagbalik na lang ni Mama, makukuha yung TV. Mag-take out ako nito ulit. Yan. Kinuha natin ay cheesecake and pearl milk tea. Okay. Thank you. Ayan, bilis lang. Mag-take out lang kami ng Jollibee kasi eto sa mag-Jollibee ako din. Take out, yeah. Punta na kami ng airport and ayan yung in-order namin sa Jollibee. Si Holly, tell them what you have. Steak, Burger steak. steak, yeah. spaghetti, chicken, and some rice for my chicken. Si Mami spaghetti chicken, si Papa burger lang siya. Did you get anything? Oh yeah, my steak. Yeah. Holding Jollibee dito sa Bicol. Our last Jollibee here in Bicol before we fly. That's all where we're going. Yeah, Legazpi, Bicol. Thought I had to try to make no mistakes. I prep ahead of time. I'm never late. Make it there. Ito yung akin. With extra rice. Lapit na tayo sa airport. Holly, nakatulog na after yung kumain. Nag-andar pa. Okay, thank you. Okay, ay alatin mo lang kami. Paano lang kami? Bye, Lolo. Si Mrs. mo pa. Bye to Mrs. Ay, to Mrs. Bye-bye naman. Boy. Okay, nag-kiss na si Mama. Dili na siya. Bye pa. Bye-bye. Ingat. So, sabi ko sa imo ha, duman kay Okay, bye Papa. Love you. Bye. Bye Lolo. Kasama natin si Mother. Kiss mo na si Mother. Nakaupo na kami, naghihintay na lang kami na aeroplano. And then, chinek in namin yung, ni Holly, yung kanyang hand carry. Kasi sabi, puno na raw yung overhead. Yung overhead ng, aeroplano. So, sabi, mag-volunteer. So, binolunteer ko na lang yung kay Holly. Yung akin, hindi ko inano kasi nandyan yung power bank ko tsaka yung laptop. So, yung kay Holly lang talaga. Ayan naman. So, what are you playing, Holly? Just to impress. Ha? Just to impress them. And si Holly, tingnan mo yung lipstick niya. Pau Tipi. And that's Gustong-gusto ko to si Pau Tipi. Ng Lux Organics ba? No. Lux Lean? No. Basta yung kay Ana Magkawas. Ayan. One of my favorite na lipstick niya. Matte. Creamy matte lipstick. And si Mother, naka-Absidy yan na lipstick. And Absidy lipstick siya. Ayaw niyang mag-fly pabalik kasi mag-isa na lang siya. So, magbabas daw siya pa uwi. After ng 5 days namin sa Manila. Kaya mo na mag-aeroplano pa uli? Dahil niya po daw kaya. Hindi niya kaya daw mag-aeroplano pabalik mag-isa. So, magbabas siya pa uwi. Pero yung luxury bus, yung may ano yun ma? Yung magandang bus?
Oo nga, may CR. Tapos, 29 seaters yun. 29 seaters lang. So, hindi kayo marami. Hindi. Konti lang. So, doon daw siya magpapabook. Sabi ko, ayaw mo yung 1 hour lang ang ano, mawawala raw siya sa airport pa lang, baka maiwanan siya ang aeroplano. Hindi niya kayang. Si Papa, cute sa duwag. Ay, ang cute ng dalawa kanina si Papa. Ewan ko na vlog ko yun. Sabi ko, bye-bye na kay Mrs. Ha? Garo, pumapag-ibig si Papa. Patay mo, congratulations na agad. Di ka tapos. Pumapag-ibig Isa ang pa lang. Papa. Ayun na nga, yung TV, hindi namin nakuha. So, pagbalik na lang daw ni Mama. Right, Ma? Pagbalik niyo na lang, balik na lang kayo dun sa, sa SM. Babalik na lang sila. Pagbalik ni Mama. Kunin na. Si Papa, excited pa naman. Wala eh. So, yeah, pagbalik ni Mama, sure na yun. Makukuha niya yung TV niya. Yung 55 inches na Sony. Pati yung Marikina. Excited pa naman yun si Papa. But, yeah, mga, so 19, ano ngayon? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, sa 22, January 22 niya kukunin yung TV. So, 7 days pa bago makuha yung TV. Kaya, si Papa, nag-ano yun, excited pa naman si Pa. Si Mama nga ayaw ng ano, ayaw na daw sumama. Ayusin niya na raw yung TV niya doon. Sabi ko, hindi ka naman magkakabit. So, yun lang. Hoy, that's enough na, girl. This one, after this one. Wala, delay yata ang flight namin. Nilamig na siya. Kinuha niya na yung jacket sa bag. And boarding na kami. Late nga. Magsi-7 na. Ayan na yung pila sa boarding. Mamaya na kami kasi ang dami pang nakapila. And yung bad, oh, that's enough. Pagdating niya sa Australia, wala na. Cut off na siya sa phone. Dito lang kasi yung mga pinsan niya ay may tigi-isa. Siya wala. Pinairam ko lang yung phone na yan sa kanya. What's the date today? So I'm on a day. Hi, Dino! Kausap namin si John. Siya kasi sila Kylie. Hindi sa kila Kylie. You like my hair, huh? Yeah, the line is still long, so we're just waiting. That's the line. So we're just waiting. Does this lipstick suit me? Gamit niya na yung lipstick ko. Who's that? Kuya. Okay, babe, because Kuya Romel is calling. Righto. Okay, love you. Bye, Dad. Love you. Love you. Bye, Dad. Bye. See you soon. See you soon. Bye, Dad. Love you. Dito tayo sa ating seat. 24A BCR seat. Si mother. Are you sure ma okay ka dyan? Ayaw mo dito sa window? I want to be with them. I'm offering to Lola. To you. Manila na pala kami, guys. Diyan ka na lang, mama. Hanap lang kami ng Here Baba cart. Ayun na si mother. Holly, here. I need someone to save me. Oh, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't
lang namin yung pinsan ko. Si Kuya Romel. Ayan na yan yung maglola. Ayan yung pogi kong pinsan. Darama. Happy birthday, tita. Kasi nang bait, tawa lang nilang tao. Sinumpa na kabaitan. Kuya, sobra as in. Sobrang bait as in. Wala akong masabi. I know the sign was given. It's in the way you move and in the sound of your heart. We tend to fall together, fall in love, and still in the end we'll fall apart. So there's hope is that we stay close, but it's the life that we chose. It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little more. Just a little time for you and I. So stay a bit longer. Just a little time for you and I. Until it's over. Just a little time. I think that we got blinded, 'cause when it's good it's great, so we can't see we're fading away. So there's hope is that we stay close, but it's the life that we chose. It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a Ayun ang kilalang pangalan niyan. Retiro Pares. Kakain kami dito ang mga nakapilaw, mga nagdekotse. Pipila rin kami. Ito yung kinainan ni Vice Ganda na number 1 na parisan. Original to no, kuya. Yan ang number 1 original. Ayan siya. Nakita ko to sa vlog ni Vice eh. Nandyan, oh yan mismo. Kalsada yung ano. Meron? Ayan, lucky tayo. Ay, very good. Ayan kuya, diyan. Ito nga kuya. Magpagparis tayo. Ito yung na-vlog ni Vice eh. Hanap si Pogi ng pwesto namin. Mama, wait ka muna ma. Hanap muna si kuya ng pwesto. Kaya nga, wait lang. Hanap pa si kuya ng pwesto natin. Kasi puno eh. Oh, yan na meron. Okay, save na? Oh, okay. You know what? Vice Ganda ate here before. She did? Yeah, I'll show you the vlog. Dito kay kuya para mag-usap kayo ni ano. Dito tayo. Makasama pa tayo sa vlog din. Oo nga. Uy, alam mo marami may gusto sa'yo kuya. In fairness. Ang dami. Say thank you to your fans. It smells so good. Anong order niyo? Ako, ayun, marami pala nga. Hindi lang pares. Pinaruha ko. Pares ako talaga.
Paris din. Kasi yung masarap Pero dito, mag-ano diba? ka pa, yun ang number Paris. 1. Calamari ko din tayo, kuya. Ako Paris lang ako. Saka siomay. Ayan, Shoma. Wow. What do you want? Pork walk. Ha? Pork chop, okay. With rice, okay. Pork chop with rice. Ayan yung kanilang mga pagkain. Mura, oh. Pagtanghali. Wala mga ganun na sistema dito. Makalat ka. Pare. Ano yan, kuya? Paris. Tart. Sarap niya. Oo, masarap. Oo, yan tart. Oo. Tart nga, yung ano, yung... Apat. Paris. Ako, isa kay mama. Ako. Oo, sa'yo tatlo. Tapos sa'yo? Ano sa'yo, baba? Pork chop with rice. Tapos, yeah, pork chop with rice. And then, siomai. Okay na. Siomai. Tatlong order. Tapos, Ito dalawa lang. Dami yung tatlo. 3 pieces po per order. dalawa na muna. Bali, isang pork chop, dalawang siomai. Itong Paris. Tatlong pares. Tapos, pwede lang mag-calamari lang. Oo, pwede yung chop. Pwede yung Calamari lang, wala ng rice. Sige. Ala ka, yun nila. Okay na po. Tapos, Tatlong pares, calamaris a la carte. Oo. tapos, soft drinks. Gina, kung may ice ka ate. Isa po yan. And then, tubig din na malamig po yun. May, Ilang gin na po. apat na siya din. Tapos isang barley water. Opo. May malamig kuya, ice. May malamig. Sa mango juice, may yellow po kami. Tapos Okay lang ba yung yan? Okay lang. Tapos, mamaya, patayin na. wala po ako yellow. Masarap kayo sa Pilipinas bro. Yeah. Nakaka-excite. Buti na yung nakuha natin dito, kuya. Tayo lang talaga. Ang ganda na nakuha namin pasta. Ayan na, oh. Parang kulang yung isang order silang pao. Ang dami ng... Gutom na siguro ako. Yes, I did. Tingnan mo yung sabaw lang yan, ma'am. Sarap-sarap. Ang dami mga nakakotse kumakain dito. Buti na lang, nasaryanan na. Nakapal tayo kuya, no? Yung part natin talaga dyan lang, no? Swerte. Vice Ganda Sit, I think that, I forgot. We're gonna watch the vlog. Yeah. Yes, parang isa pang chili oil, kuya. Meron niya kasama. Kaya nga, nakikita ko. Mapaparami ang kain natin. Pero honey, this one ako nakabaw. Hindi pa kasama oras. Thank you po. Okay. Ayan, yan ang chili sauce ko. Chili sauce. Uy, buti na lang nabanggit ko sa iyo, no? Para sabi ko kuya. Kasi pumunta kayo ng mall, sarado na. Wala kayong makasya. Gusto, sabi niya, saan ba gusto? Kung gusto kumain ng pares, dalhin kita din sa isang sikat na parisan. Yan, Roma. Pagkarag yan. Yeah? That is so The phone, Dito, dito. hat. Bilis. That was quick. Okay. That's the soup. That's really good. The soup is so good. Nung kumain dito, basic vice na, nakaka-vice no? Doon, no?
pumasok siya, di ba? Pumasok. Oh, birthday na. Talog pala siya. Oh, very, very hot. Oh my God. Calamares talaga po. Oh, kuya. Ay, siomay. Yung siomay pa ate. Ha? Because it's sterilized. Ito. Try the soup. Try the soup. But very hot, ha? Very hot. The soup is very hot. Chili oil. Mango juice. Yung Gina. Ang sarap ng soup. Rice and the pares. Wait, where's my pork chop? Yung pork chop. Yeah, wait for your pork chop. And may siomay pa kami hinihintay. Ay, ang sarap. The third. Yung soup is so good, no? Ayan na yung siomay. Service water po, ma'am. Ang water na, we're good na. Yung ano na lang, yung pork chop. Calamares po. Opo. Ano to? Pero may jacket. Ano to? Siomay. Natala mo na? Is it like dumpling? Yes. Saan yung natapat? Look at all. That's right. Hindi ang sabaw, kuya. You like that siomay, Holly? That was good, Mom. Ano mo yun, no? Kuya ha, rice kung gusto nyo pa ha. Oo. Ako mag-extra rice. So good. Mom, you want this fish? So good. So good. The soup is so good, no? Yeah. It tastes like Siomay na sila. like sinigang meal. Everything. Tissue, please. Oh my God. Thank you. Ay, important. Apo. Ate, pwedeng extra rice. Sino mag-extra rice? Ilan po? Ketchup. Ano lang, kalahati na lang. Hati na lang tayo ito marami. Hati na lang kami dito di ba sa isa? Kaya ba? Ginawa niyang wonton soup, kuya. Ginagay niya yung siomay sa ano. Ginawa niyang wonton soup. It's good. Ano? The service are great. Buti malapit lang tayo, kuya, no? Thank you po. Ang sarap ng ano. Do you want more siomay, honey? Isa pang siomay. I know, it's so good. Sabi niya, ang bilis daw ng service mo. And the soup. Yeah, the soup is so good. Pero yung calamari ito. Oo, kuya. Ang sarap ng siomay. Yeah, get ma. Nabutan na yan, ano. Yung ano niya, pork niya. Nandito na yung soup niya. This is some. Family rice.
Alam ko kung kaya makikita minimum natin nakausap yung pare. Mula ko lang dito one seven. Kaya nauso yung pare sa yung tatara ko. Kasi para yung seven sila yung diwata. Wala, hindi na pa. Wow! Ito, ang sabi ko ng pare. Alam ko, one seven. Parang taxi na yan. Ba't makakaali ako dito? Ano yung Kuya, ginawa niya talagang one to tingnan mo. Alakas niya rin sa siomay. Ginugasan mo na? Oo, parang one to soup na. Very, pwede pa rin, isang chili or fish. Laman. Thank you. What if I have this extension? Kahit araw-araw mo ako dali dito, kuya. Pwede. Oh my God, yes. Ang showman, ina si Holly. Dalawat kalahati na siyang showman. Kaliit nito, ha? Yan nalito na kung bata ko kagad, buktingero ako. Nabubong. Na-deform. Nabubong. How do I eat this? Dahil natuwa na I ako. don't want to eat it. Yung calamaris, tinitik na. Dapat tama ng calamaris mo. Try na calamaris. Calamaris. Like yummy? Mom, she likes it. Look, she's eating it. Ang sarap dito. Ang pares the best. Yung siomay. Ang sarap. Yung sabaw, my God. Ang sarap ng sabaw. No, she likes it too. Very simple lang yung sabaw. Yung sarap. Yum. Si mama niya. Calamari din tayo. Tayo na kami kasi marami nang naghihintay.
Si mama hindi na kinaya. Pero pa yung calamari. Ayan, busog na busog na. 1,190 pa double ko. Sana 2,190. Okay, all good? Have a soup. Paso? May baso na. Lagi. Each time